Presenting next is the municipality team of Balapa. Number 6, Miguel Del Monte. Number 7, Alexander Castro. Number 8, Gerson Siamo. Number 9, Bethany Poblante. Number 10, Ryan Tapana. Number 11, Philip James Pinista. Number 13, Julius Platilla. Number 14, Joran Epa. Number 22, Jonito Tapana Jr. Number 23, Louis J. Recchio. Number 28, Domingo Peña Jr. Number 30, Jomar Salazar. Number 35, Nassim Alamo. Coach, Elko Kadafi. Players, shake hands. And now we go to our starting lineup for Team Baja. Number 2, Rico. Number 0, Mafayo. Number 7, Atlanashos. Number 22, Napay. And number 25, Tauban. Starters for Balapa. Number 11, Medista. Number 7, Castro. Number 6, Belmonte. Number 8, Ciano. And number 23, Rapio. Officiating officials for this ball game, Blue Chief Edmond Manalo. Umpire 1, Del Silvestre. Umpire 2, Junto Enriquez. This is your Rubber Beat of Marines Sur, Atin And magandang hapon mga kasurog. Andito po tayo sa ating Day 6 ng Ako Bicol Cup Kamsur Leg. And we are live here sa ating Iriga Sports Complex. Ang magtatapat po ang munisipalidad ng Baaw versus Balatan. And for the first possession, nakuha ng bola ng Baaw. Rito with the undergoal stab. 2 points. There are familiar faces akong nakikita sa ating hard court. The energetic and walang kapagurang Simon Mabayo is here, who is playing an import para sa Team Baaw. Number 8, Shano with the corner jump shot. Magandang hapon sa iyo, Coach Peter. Magandang hapon din po, Sir John. Medyo maganda-ganda ang matchups ang mga ron tayo ngayong hapon na ito. Yes, Sir John, makikita natin dito, ito yung mga top players dito ngayon sa Rinconada area. We can see sa Balatan yung number 23, si Louis Recchio, who is playing for the CSPC Blue Stallions. Nandito rin sa Baaw, makikita rin natin si Joshua Napay, who was one of the notable players nung naglalaro siya dati sa Shepherd. And ngayon, bumalik uli siya sa Shepherd sa college level naman. Yes, as you can see, kanina pa tumitira mga perimeter jump shots ang team ng Balatan. Napay crossing the half-court line. Passes to Mon Mabayo. Mon Mabayo sizing the defense. Penetrates. Attacks. And one for Mon Mabayo. Easy work for Juan Mabayo. Nakita natin, ang ganda ng first step niya. Tapos attacking that lane. Binaba yung shoulders. Ang bumangga, giba. Yes, partner. Yan naman talaga yung talagang binabayaran kay Mon Mabayo. Yung kanyang aggressiveness when it comes to hard court. Mon Mabayo with his bonus free throw. Mintes. Number 7 ng Balatan.
Alexander Castro dribbling the ball. Hinaharas ni number 7 na si Noel Atanasio. Steal. Atanasio with the layup. Nakakuha ng foul sa number 7 na si Alexander Castro. Ito partner si Atanasio, he's one of the players na marami nang linalaroan ng mga commercial leagues and the interbarangay leagues here in the Rinconada area. And aside from that attack na makikita mo, he's very potent din sa kanyang shooting outside. Yeah. Kumbaga talaga palang ano ito may threat ang point guard ng Baaw. Atanasio with his last throw sa free throw. Makes it. We have 8 minutes and 12 seconds remaining sa ating first quarter. The score is 7-4 in favor of Baaw. We'd like to acknowledge the presence ng ating butihing mayor ng ng Baaw, Ng si Mayor Jeff Bisenyo. So nakita natin before din yung support niya talaga sa basketball and sa sports when it comes dito sa Baaw. So thank you for coming, Mayor Jeff Bisenyo. Yes, thank you very much po. And then andyan na, transition ng Team Balatan. Number 23, umiscore si Louie J. Recchio. Yun, siya yung isa sa mga senior sa CSPC Blue Stallions. Under mo coach pala yan. Under pala, kaya pala medyo maganda yung mga galawan kasi nami-mentor na maayos. And there is a pressure defense apply ng Baaw. Nakakuha ng foul ang Balatan kontra kay Napay. Ito coach ng mga players na to sila Atanasio and si Napay. Sanay sila dun sa mga defense talaga na full court trap, full court press. Kaya makikita mo kung gaano sila kakulit pagdating sa depensa. Kaya lang, ito nakita mo, nasobrahan sa kulit. On the case na kanina, talagang medyo nakakumit ulit siya ng second foul niya. Medyo bad news to sa part ng Baaw kasi Napay has committed 2 early fouls ngayong first quarter. Yun, despite may 2 foul na coach, talagang china-challenge pa rin ni Napay yung mga tira. Oo, coach, yung aggressiveness niya talaga sa defense. Halos pantay ng aggressiveness niya sa offense. Yes. Yes, counted naman yun. Nagkaroon lang tayo ng error. Good attack on the part of Rito. Rito, I guess, he played sa Albay Leg. Naglaro na rin to para sa municipality ng Tiwi. Nangyari. Counted ba, coach? Yes, coach. Counted po yun. Nagkaroon lang ng delay dun sa shot clock. So, naayos na rin po ng ating table officials yan. Yes. What the Euro. Grabe. Gandang galaw ng number 7 from Balatan, si Castro. Ang Balatan, coach, isa yan sa mga hindi pa nasa scout masyado na team. Kasi medyo malayo sila dito. Yung mga leagues nila is mostly sa kanila. So, yung maraming magagaling na players dyan, kaso hindi pa natin scouted. So, gugulatin tayo ng mga to. Kumbaga, mayroon tayong mga dark horses na player dito na akala natin pero gumagawa pala. And number 7, making a second free throw. Possession to Baaw. Napay crossing the half-court line. Outlets to number 27 for 3. Kaboom! A new guy na pumasok para sa Team Balatan with Jordan Clarkson. Wow! Gandang galaw ng coach, si Ryan Dapadap with mala Jordan Clarkson na galaw. Pati yung buho, coach, binawi naman kaagad ng Team Baaw ng number 25 na si Kenneth Taugan. Yes, coach. So, kung makikita natin sa Balatan, meron silang Jordan Clarkson. Dito sa Baaw, meron naman silang Sakuragi with the red head. Pinoy Sakuragi version ni Mon Mabayo. Number 23. Recchio. Rebound by Bon Mabayo. Outlets to number 25. 25 sizing the defense with the Euro step. Misses the shot. Rebound. Nauna na si number 6 ng Balatan. All alone for 2. Bucket for Belmonte, number 6 para sa Balatan.
Mabayo attacking the defense ng Balatan. Walang nakuwang foul. Outlets, nakuha ni Napay. Napay, binigay kay Mon Mabayo. Mon Mabayo, hinaharas. Kicks it out to number 25 for 3. Pinasa, tumama sa ring. Napay, sizing the defense with a crossover and a drop pass to Rito. Yon, coach. Grabe. Magandang galaw ni Napay. And magandang finish din para kay Rito. Makikita natin yung chemistry ng dalawa, coach, because they're playing for the same college. Eh, yun naman pala. Kaya pala. Shepherdville. Ayan na, Mabayo with the rebound. Tinitingnan ng depensa. Inatake. Lumay up. Nakakuha ng foul. Coming from number 23. Grabe. Talagang pag nakadribble na si Mabayo, nakita in ring, talagang he will take it to the basket kahit sino pa humarang. Makikita mo sa mga galaw niya, coach, ni Mon Mabayo na walang masyadong wasted movements. Yes. Talagang kalkulado. Pag umatake siya, going straight to the baskets. Walang kaarte-arte. Diretso agad. Yes, and nakaganda na yun. Talagang mag-fiesta siya sa foul free throw line kaya he should make the shot para naman maganda-ganda yung magiging outcome ng laro niya. Yun, he makes 2 free throws. The score is 19-12 in favor of Baaw with 5 minutes and 9 seconds remaining. And number 10, turnover para sa Balatan. Coach, sa mga ganitong laro na medyo rusty pa ang umpisa, anong adjustments ang may bibigay mo sa mga players mo when it comes? Siyempre, medyo game early jitters. Ano yung mga pwede nating advice sa ating mga players pagdating sa ganyan? For mostly sa mga baguhan na laro na ganito, kailangan lang naman talaga nilang pagpawisan, kailangan nilang mashock ng konti, tapos it will bring them back to reality. Sometimes a timeout is good enough, pero sometimes pag pinagpawisan ka, dire-diretso na. Okay, kaya naman talaga. Yun, with a crossover, Napay, grabe. Kicks it out to number 25. Number 25 for 3. Kaboom! Kenneth Taugan with 2 3-pointers na tayo sa larong ito. Ito si Kenneth Taugan, he's one of the best players ngayon sa UNC Greyhounds. So, pinapakita niya kung bakit best player siya ngayon sa UNC Greyhounds. Yes, number Dito 7, Balatan. Misses the shot. Mabayo again. Crashing the boards. Pero naagaw ni number 23. Number 8 ng Balatan, si Shano. Misses the shot. Number 23, diving for the loose ball, pero nakaapak si Recchio. And now, partner, meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, pasok. Babalikan muna natin kasi may inaayos pa ating kasi nagkaroon tayo ng technical adjustments po kaya. And ang coach tumawag ng early timeout siguro si Baaw ay si Balatan kasi medyo lumulobo yung lamang ng Baaw. Coach, siguro in-expect ko star-studded crowd mamaya kasi maglalaro ang home team. Yes, especially itong Team Iriga. And alam natin na dito sa Kamsur, pag sinabi natin basketball, Iriga is one of the most passionate crowd na sumusuporta sa mga basketball leagues and basketball teams. Partner, dyan na, available ng ating courtside reporter si Barbie. Barbie, anong update natin dyan? Magandang hapon mga kasurog. We are live here at Iriga City Sports Complex para sa Ako Bicol Cup Kamsur Leg Day 6. Napakagandang laban ito between Baaw and Balatan. Kanina during the pregame huddle of Baaw ay napagkasunduan ng kanilang team na magkakanya-kanya sila ng depensa para mapagod agad ang kanilang kalaban sa susunod na quarters. And this is Barbie Floriano, ang inyong courtside reporter na maghahatid ng latest updates from Team Baaw. That's the latest. Back to the panel. Thank you, Barbie, sa update. And then, ayan na ho. Balatan for 3. No good. Rebound again by Balatan. Offensive rebound by number 28, si Peña. Nakanakaw against Team Baaw. Ayan na ho. One of the notable players pa na pinasok na sa Baaw ngayon ay si Imperial. Kasama niya si Moanas Tagas Import. Ayan na ho. Baaw running the floor. Misses the shot. Imperial. Outlets to number 25. Number 25 attacks.
Short jumper, no good. Rebound by Mon Mabayo. Kaso nabitawan. For this game, I think box out ang isa sa mga dapat gawin nitong Team Balatan kasi hindi mo nakikita yung height nila compare mo sa Baaw. So yung sipag nila dapat may kasama pang box out para makahabol sila ngayon dito as they are facing a deficit from Baaw. Yes, coach, tama. Good observation talaga kasi medyo malalaki din at mabibilis ang players ng Baaw. Dapada for 3. Kaboom! Grabe. Papakitang gilas kaagad ang mala Jordan Clarkson ng Balatan with 5 points. Nakakuha ng foul si number 4, si Francis J. Consulta ng Baaw. Ito yung maganda sa liga na to, Coach. Kung mapapansin mo, nabibigyan ng opportunity na mag-grow and mag-develop yung mga players. Kasi dati, hindi naman sila nakakalaro ng gantong klase kalaking stage. Yes, So, partner. thank you very much for Ako Bicol for bringing in yung Ako Bicol Cup here sa Capsule. Yes, talagang alam naman natin pagdating sa mga ganyang suporta, asahan natin ng Ako Bicol Cup headed syempre ng ating butihing congressman na si Congressman Elizalde at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ayan. As nakita ko, dalawa pala, coach, ang dapadap sa Team Balatan. Si number 10 and number 22. Kaso nag-commit ng turnover si dapadap na number 10. We are now at the 2-minute mark sa ating first quarter. Dapadap waiting for his teammates. Swings the ball to number 28. 28. Peña for 3. No good. Rebound by number 4 of Baaw. Vinculado. Waiting for his teammates. Crossover Imperial. Passes to number 4. Plus the foul. Basket for number 4. Francis J. Consulta of Team Baaw. Ito si Consulta, he's one of the notable players din also sa CSPC Blue Stallions back when he was playing. Kakagraduate lang ito pero yung pagiging kondisyon niya, yung pagiging player niya talaga hindi nawawala. Andyan pa rin. Mas maganda pa rin talaga anytime maging fit kasi after naman ng collegiate stints nila, marami naman na talagang available na leagues na para paglaruan nila. Yes, tama ka dyan, partner. Hindi na katulad dati na sporadic na Yes, oo. intercolor, interzone, interbarangay. Ngayon, ang dami ng mga leagues. Kahit naman sa pro level, after naman dati tinitingnan nila yung PBA lang. After PBA, pag wala ka na, wala na rin leagues. Ngayon, madaming outlets talaga. Madaming pwedeng paglaruan and maraming opportunity. Isa na rin dito talaga ang Ako Bicol Cup. Yes, partner. And ito, umatake na naman si Jordan Clarkson ng Balatas. He's going to the line for 2. Right now, partner, nakikita ko yung offense na ginagawa nitong Balatan, medyo stagnant. Nag-move silang ng bola pero they're not attacking. Yes. They're not making the defense sway from left to right. And that's how you break a zone defense. So, kailangan pa nilang mag-adjust sa ginagawa nila. Dapadap. Humingi ng pick. Pumeke. Pinasa sa Dapadap. Naku, loose ball. Pinasa kay number 38 with a baseline jumper. No good. Rebound by Mon Mabayo. Na-foul. Number 9. Si Porlante. Na-foul si Mon. And now both teams pala are nasa penalty na. So talagang medyo tatagal ang ating first quarter kung patuloy ang both teams na magpa-foul. Asmon makes his first free throw. Coach, ayan, medyo talagang lumalayo si Baaw because of the defense na binibigay nila kontra sa Balatan. Misses the second. Rebound by number 9, Porlante. Porlante, hinaharas ni number 8. Number 30 with a floater. Uses the glass for Salazar. Consulta outlets the ball to number 8, Vinculado. Vinculado flies. No good. Rebound by Dapadap. Dapadap rushing. Outlets to number 22. Turnover nga lang na commit ng Team Balatan.
Ito kasi yung mga usual na nangyayari. Pag medyo nalalamangan ka, gusto mo, humabol ka kagad. You have to be patient in what you're doing para every possession counts. So, hindi mo siya dapat minamadali. Imperial attacks the bases, misses the shot. Ayan na ho, si number 22 ng Balatan. Dapadap Jr. with a layup. Imperial. Wasting clock. Kumo-crossover, pinasa kay Mon Mabayo. Mon Mabayo locates number 13 with the fake. Nakakuha ng foul. Good recognition on the part of Mon Mabayo. Finding Agustin Trinidad sa ilalim. Agustin Trinidad will troop to the line for 2 and makes his first free throw. Partner, medyo may nakita ko sa ating FB Live na medyo dumadami na rin ang nanonood. Magandang hapon po sa mga nanonood sa ating Facebook Live. And meron din po tayong YouTube channel, ang Ako Bicol Cup. Paki-like, subscribe na rin and share na rin para makapanood kayo ng mga replays or yung mga laro na live. As we take a look talaga, pumusya pa, coach. Pumusya pa. Ganon. Kalakas ang intensity ng isang Mon Mabayo. Dinadala niya ang energy para sa Baaw, coach. As one of the imports, kailangan niya talaga mag-set ng tone sa demeanor nila doon sa loob. Kasi siya yung tinitingnan ng mga teammates niya kung paano niya buhatin yung team niya and paano niya i-uplift yung moral ng team niya. Yes, kasi kung sa energy lang naman, hindi natin matatawaran na si Mon. Kasi I think kung nakapag-PBA ba siya, parang hindi. Pero sa mga other leagues, talagang nakikita naman natin kung paano talaga magtrabaho itong player na to. Dapadap Jr. with a behind the back dribble. Yun lang, nasobrahan si Dapadap sa dribble at natawagan ng traveling violation. We have 8 seconds remaining sa ating laro. Coach? Right now, yung Baaw nagbibigay ng trapping defense na sa pagod nitong Balatan, hindi na nila na ibababa ng maayos yung bola. Walang proper communication. And that was a good adjustment ng ginawa ng Baaw. Yes, good observation, coach. Now, meron lang tayong 2 segundo na lalabi sa ating first quarter. Naagaw ni Mon, dumive si Mon. And that's it sa ating first quarter. Lamang ang Baaw, 34-23. Coach, thoughts on sa nakaraang first quarter? Maganda yung mga nagawang adjustments talaga ng Baaw. Number 1, it's gumawa sila ng run and gun na offense. And then, nung napagod na ngayon yung Balatan, binigyan naman nila ng trapping. So, hindi nila pinapaporma ng maayos yung Balatan. But for Balatan, for them to be able to come back in this ball game, kailangan talaga nila maging patient, kailangan talaga nila mag-execute and make the defense work harder, move from left and right. Yes, this is still an early ball game, so may pag-asa pa. Yes, coach. If you take a look, some highlights ng ating first quarter, yan, ng magandang galaw na pinapakita sa atin ni Jordan Clarkson ng Balatan. And magbabalik po kami para sa aming second quarter. And we are back. And we are back sa ating ball game. Live pa rin tayo here sa Iriga Sports Complex kung saan napakaganda ng venue. And maraming salamat sa pagpaunlak sa amin dito. Vinculado, rushing, attacks with the Euro. Wala, na rebound ni number 23. Si Recchio. Outlets to number 6. Number 6, Belmonte. Tumira ng 3. Kaboom!
Yun, partner, mga sinasabi natin hindi natin na-scout. Pero kita mo naman, once na pumasok sila, nagdi-deliver kaagad sila sa kanilang mga team, sa kanilang team. Maybe ito na yung hinihintay ng Balatan na spark para makabalik sila dito Yes. sa game na to. So hopefully maitakbo uli nila yung bola and makapag-execute uli sila. Imperial with the fake, attacking the basket. Drops it off sa labas. Turnover para sa Baaw. Ayan, partner, nakikita ko medyo iba na yung aura ng Balatan. Siguro na napagsabihan during the huddle ng kanilang coach. Kaya medyo, turnover. Na-rebound ni Dapadap. Ball will remain, I guess, sa Balatan, coach. We have 9 seconds remaining sa ating shot clock. Belista inbounding the ball. Passes to number 23. Number 23, Recchio. Natapikan ni Imperial. 7 seconds remaining sa ating shot clock. Balatan ball. Recchio inbounding. Passes to number 6, Belmonte. Passes to Recchio. Recchio with the corner 3. No good. Rebound by number 11. Number 11, Belista. No good. Belista. Na-foul ni number 13, Trinidad ng Baaw. One thing na makakatulong sa kanila is controlling the boards. Yung pagkuha ng offensive rebound is parang +2 mo na yan. Second chance mo na yan. So you have to be able to convert that or make a play para makamove kayo towards conversion. Kasi sayang yung mga possessions and Baaw doesn't give you that much of a chance. Trinidad, muntik nang maagaw ang pasa. Another substitution para sa Baaw. Binalik ulit nila si Joshua Napay para kay Trinidad to add more speed and firepower pagdating sa kanilang opensa. Recchio directing traffic. Passes to number 7. Belmonte for 3 again. No good. Rebound by number 8, Vinculado. Vinculado waiting for his teammates. Outlets to Napay. Napay. Vinculado open for 3. Takes the shot. No good. Rebound by Dapadap. Vinculado with the attack. No good. Again, partner, yung sinasabi ko kanina, boxing out is one of the factors kung paano sila makakabalik dito. But right now, they're just watching the ball. Para bang akala nila, babagsak na lang yung bola sa mga kamay nila. Agresibo pa naman tong bilang team. Kaya talagang when it comes sa rebounding, kita ko sa nila, talagang kung saan yung bola, lumalapit sila. Ayan na, nakakuha ng agaw si Dapadap. Dapadap, defended by 2. Passes to Recchio. Recchio out the top of the key 3. Kaboom! Ayan na, coach. Yun, napatawag. Nag-timeout ang team ng Baaw. Kasi medyo yung lamang nila natapyasan na. 5 na lang ang lamang ng Baaw with 8 minutes and 6 seconds remaining sa ating second quarter. Sana magtuloy-tuloy na to and kakasabi ko lang kanina that itong si Recchio is one of the notable players sa CSPC and yun, nagpapakita naman siya. Nagpapakita kasi andyan ka daw, coach. Bigyan mo daw dagdag na minuto niya pagdating sa ng school. Kaya sabi niya, dito si coach, kaya dapat pakitahan ko to. One of our super seniors. So nakita natin, partner, yung mukha ng mga players ng Baaw after nung huddle na yun. Parang nag-iba yung tumaas lalo yung focus level. So ano kaya ang sinabi ng coach nila doon? Minsan talaga may mga ganung pananalita yung mga coaches na talagang magigising ka na lang. And now we're back. Napay tumawid sa ating half court. Mag-isa. Tinira, open. No good. Rebound by Balatan. Yon, ball will remain to Baaw with 14 seconds na nalalabi sa ating shot clock. Vinculado inbounding the ball. Gives it to Trinidad. Trinidad sizing the defense. Binigyan ng pick. Napay. Attacks. Pinasa. Naagaw. Nakuha ni Belmonte. Belmonte to number 7. Castro. Inaatake yung depensa ng Baaw. Kicks it out to number 11, Belista with a short jumper. Boket. Ilista mo na, coach, pag Yes. tumira yan si Belista. Oo, nasa apelido pala eh.
Drop pass para sa Baaw. Tapal, Imperial collects the rebound. Misses the shot. Rebound by Dapadap. Dapadap. Ayan na si Recchio. Recchio inaatake. Kicks it out to number 7. Castro with the long 2. No good. Rebound ni Napay. Napay nagmamadali. Napay inatake depensa with the layup. Sapal. Humihingi ng foul. Hindi nabigyan. Recchio. Attacking. Passes to Belista. Belista with the short stab. Lista na nga. Ilista mo na. Lista na. Back to back. 2-point shots para kay Belista. And now, isa na lang po ang lamang ng Team Baaw with 6 minutes and 52 seconds remaining sa ating ikalawang yugto. Eto minsan yung mga nangyayari pag nakakalamang ka ng maaga. Nagkakaroon ka ng chance na maging complacent. And pag nahabol ka, ikaw naman ngayon yung magugulat at baka magpanik ka. So pag Yes. nagpanik ka, dito mawawala yung laro sa inyo. Yes, partner, kita ko yung body language ng talagang Balatan. After ng kanilang timeout kanina, medyo nasabon siguro, napagalitan. Kaya medyo hype up sila. They're pushing the ball. And now, Napay with the alley-oop pass to number 25. Kenneth Taugan. Medyo nanahimik si Kenneth Taugan after ng first quarter. Kakabalik lang niya. Usually si Kenneth Taugan pag naglalaro yan, parang diesel, nagpapainit talaga. May mga ganung players talaga, coach. Talagang inaano muna nila na pagpawisan at medyo maunat-unat and saka sila atake. Aside from his scoring, si Taugan is known for his defense and his hustle. Kasi parang hindi napapagod tong batang to. Matagal mag-init sa opensa pero ang kondisyon is first to fourth. Kayang-kaya. A new player, coach, ang pumasok para sa Baaw. Si Kidwell Atienza, number 91. Napay crossing the half-court line. Hindi binabantayan sa gitna. Kicks it out to number 25 for 3. No good. Top ball will remain again sa Baaw. Good shot for Kenneth Taugan. Hindi lang pumasok kanyang open 3. Imperial dribbles the ball, attacks the defense with the Rajon Ronjo move. Kaso pinasa sa labas. Bola pupunta sa team Balatan. If they're not taking care of the ball properly, mabibigyan nila ng kumpiyansa tong Balatan na to. And yung tinatawag nga natin ng mga lesson moments, dapat maiwasan nila yon. Napay streaking, attacking, passes to na-intercept ni Recchio. Grabe, bilis coach si Recchio ah. Mukhang tumatak ata sa kanya yung mga takbong ginawa niya sa CSP. Lagi naman gano'n. Lagi naman gano'n. Talagang kailangan tumatak ang mga tinuturo ng coaches. Kasi para naman sa kanila yan. Napay, crossing over. Wow! Drops it up to number 91. Umaangal si Belista na all ball daw. Coach, bakit kaya gano'n? Pag na-foul, laging sinasabi ng mga players, bola. Wala naman. Pero alam naman natin ng mga referees natin na masusing tinitingnan ng mga ganyang klase ng sitwasyon. Ang nakikita kasi ng mga players, usually it's yung kamay nilang na nakatapal ng bola. But hindi nila napapansin, usually yung offhand, yung katawan nila, yun yung naka-create ng contact first before yung block. So tinatawagan sila ng foul. Tama, kaya kung makareact talaga ang mga players, coach, wala foul, hindi ko tinamaan. Pero yun hindi nila alam. Yan, number 91. Atienza makes his second free throw. Pero going back to that, coach, minsan hindi lang players ang nagre-react ng ganun. Mas nakakatakot pag yung mga coaches ang nag-react ng ganun. Mas nakakatakot kasi minsan talaga hindi nila nakakita yung mga angulo na nakikita ng referees. And we are back. Napay for 3. No good. Tips. Rebound by number 25. And 1 for Kenneth Taugan. Grabe. Ayan na. Grabe, kita ko yung talon, coach. Grabe. Over the outstretched arms ng malalaking players ng Balatan pero naipasok niya pa rin ang undergoal stab. Nakakuha pa ng foul. Si Kenneth Balatan. Ay, Kenneth Taugan pala. Sorry. Again, yung boxing out for Balatan. If they're not going to adjust dun sa boxing out na yan, kahit magmintes sa unang tira yung Baaw, makakatira at makakatira ulit. Yes, Recchio with a pull-up jumper. No good.
Rebound by Datu. Outlets to Napay. Napay with a no-look pass to kay Taugan. Taugan. Wisely waiting sa kanyang mga teammates. Napay. Tinitingnan si Taugan. Passes to Rito. Rito with a spin. With a floater. No good. Rebound by Recchio. Recchio nagmamadali. Inatake yung depensa ni Napay. What a crossover. Yun lang. Nabitawan ng bola. Atienza. Outlets to Napay. To Rito. Rito. Attacking. With the shot. No good. Ayan na naman, partner. Coach, si Kenny Taugan with another 2 points. Nakangiti pa, parang hindi napapagod sa patakbo-takbo and patalon-talon niya. Yes. Ayan na, napatawag na naman ng timeout ang Team Balatan kasi medyo nakikita ko sila na may discussion sila with the referees. Humingi sila ng foul. Hindi daw natawagan. Sometimes ito yung nakaka-distract sa teams. Not lang sa players but also sa coaches. Kasi hindi naman talaga lahat nakikita ng mga referees. And once na ma-miss yung call na yan, you just have to call out the attention of the referees and you have to move forward dun sa mga susunod na ano. Kasi if you dwell on that, masisira yung diskarte ninyo and pati yung mga players will be able to see that dun sa aura na binibigay mo. Alam naman natin mga referees, ginagawa lang talaga nila yung mga trabaho nila. And may mga calls talaga na medyo hindi rin makikita. Pero hindi naman most of the time gano'n. But the good thing, especially dito sa Ako Bicol Cup, is we have that replay system. Yes, yun. Na nakita natin sa past ilang games na talagang pag ginagamit ng mga referees, nakikita talaga kung ano yung correct call. Yun ang kagandahan, coach, talaga. Kasi talaga, when playing basketball, wag na nating haluan ng mga necessary na dapat. Kasi di na rin talaga ngayon, with the technology na meron tayo ngayon, talagang makikita kung anong mga ginagawa na unnecessary ng mga players. And we're back again sa ating laro with 4 minutes and 31 seconds remaining. 42 kontra 33. Lamang po ang Baaw. Maraming substitutions, coach, ang pinasok para sa Baaw. Number 22 with a pull-up jumper, no good. Rebound by number 8, Mentes. The new guy, Jerson Shano for Balatan. And Jerome Ekal para naman sa Balatan din. Napay gives it up to Rito. Rito attacking the defense of number 8, Shano. No good. Napay passes to Latillan. Taps it to his teammate. Number 22. The paid up. Number 8, Shano attacking the defense. Kicks it out to number 35, Alando. No good. Napay. Outlet to number 5, 25, Taugan. Loses the ball but nakakuha ng foul. And coach, meron tayong update sa ating courtside reporter na si Barbie. Barbie, good afternoon. Take it away. Thank you, Coach John and Coach Peter. Pagpasok ng second quarter ay nagbago ng opensa at depensa ang Team Baaw gamit ang 2-3. Kahit na sila ang leading in this ball game ay hindi pa rin sila nagpapabaya. Samantalang si Tagum at Mabayo naman ang tanging gumagawa ng puntos sa kanilang team. That's the latest. Back to the panel. Maraming salamat, Barbie, sa update na binigay mo. And yung sinabi nga ni Barbie kanina na nag 2-3 zone yung etong Baaw, it's very effective kasi hindi naman talaga nabe-break ng Balatan yung 2-3 zone nila. Peña missing on the short stop but he recovers the ball. Peña passes to Ekal. Ekal takes the 3. Air ball, Atienza. With the pass kay Taugan. Nasalo yung bola, inatake. Euro, no good. Out of bounds. Bola mananatili sa Baaw. With 3 minutes and 8 seconds ang nalalabi sa ating first quarter. Yung athleticism talaga nitong Taugan na to. Nakita mo kung paano tumalon yun and gaano kataas yung tinalon para lang makuha yung bola na yun. Yes, grabe partner. Talagang pati yung hop niya, nakita ko. Grabe yung strides. Ang hahaba. And ayan na. Penalty na pala ang Team Balatan. Rito will troop to the line for 2. Misses the first one.
Ayan, Coach, medyo nakikita ko, medyo paunti-unti na pumapasok ang ating mga fans sa ating Iriga Sports Complex. Yes, Coach, especially pag yung second game na ibibigay natin, makikita natin yung mga fans na talagang pupunta. Medyo mainit lang talaga ngayon. And we are inviting you to come here sa Iriga Sports Complex kasi malamig dito and may mapapanood pa kayong magandang laro. Yes, may magaganda. And then si Napay again with the corner 3. Kanina pa, mainit din talaga. And hindi kasi binabantayan ng Balatan, number 13 for 3, Platilla. No good. Rebound by number 7. Hinatak si Wasef Dato. Number 14, si Jerome Ekal nag-commit ng foul. Coach, medyo malayo-layo na yung habulin nito. Come second half, pag nagpatuloy pa rin talaga ang magandang opensa ng Baaw. Dito natin makikita kung gaano ka-focused ang mga coaches on how to make that adjustment. Kasi sometimes hindi gumagana pag sinisigawan mo lang. Kailangan mo rin talagang ibigyan sila ng kumpiyansa na kaya nyo to, Yes. makakahabol tayo. So, we are hoping for the best dito sa Balatan para makapag-adjust and also inspire yung mga players nila na makahabol. Yes, Coach. Ganun naman talaga eh. Kumbaga yung coach talaga yung mga number 1 na teacher or mentor nila pagdating sa loob ng court. Number 13, Platilla with the emergency pass. Outlets to Taugan. Taugan. Grabe. Grabe, Coach. Kita mo yan. Talagang parang nagpo sa ere. At parang gusto nang ihulog sa ring. Gusto pa ata partner, magkape sa ere at Yes. tiningnan pa at tumiti pa pagkatapos. Yun na nga yun. Yun ang maganda tong coach. Talagang walang ka-effort tumipad. Nakakatawa dun. Tumawa pa habang tumitira. And now, yan. Rito collecting the rebound. Atienza, outlets to Napay. Napay, alley-oop to Taugan. Oh my God. Grabe. Si Kenny Taugan giving the fans kung ano ang meron ang Ako Bicol Cup brand of basketball. Grabe. Very exciting si Taugan, Coach. Yes, sir. At makikita mo talaga na doon sa ngiti niya, he's not just parang mocking the opponent, but he's really enjoying what Yes, he's yun. doing. Tamang word. He is enjoying kung ano ang meron ngayon sa larong ito. Rito, with the big man dribbling the ball. Attacking the defense. Malabaw belgang galaw para kay Rito. Sometimes, Coach, pag ganyan na nakikita ko, na naglalaro pa ako, yung sentro magbababa ng bola, iisipin kung kukuha ko ng charge, binibigay ko na lang. Kung gano'n naman kalaki talaga masasalubong mo, wag na. Tumabi ka na lang. Shano with the spin and the follow away. No good. Nahuli. Si number 77, Dato. Tinulak ang isang player ng Balatan. Mabalik tayo doon, Coach. Tama. And now, nandito na ang ating kaibigang courtside reporter na si Carmela para sa kanyang update. Carmela, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon, Camarines Sur. Panibagong araw, panibagong bakbakan naman ang natutunghayan natin between Team Baaw versus Team Balatan live here at Iriga City Sports Center. Currently, the momentum is in favor of Team Baaw. During the starting period, aminado si Coach Elmo of Team Balatan that they are having a hard time as the Team Baaw maximizing their height advantage against them. Ani pa nga ni Coach, bago sa kanila ang court kaya kinakapa ito ng mga players. Pero pagpasok ng second quarter, Team Balatan started to give their all-out efforts as we were having a tight ball game. Mga kasurog, this is Carmela Hernandez at makakasama niyo ako for this game. Back to the panel. Maraming salamat, Carmela, sa update. And then, ayun partner, meron naman tayong foul na nakita. With 45 seconds remaining sa ating ikalawang yugto, medyo second quarter, medyo entertaining on the part of Baaw kasi ayan, medyo din na-notice ko, Coach, si Atienza, medyo maraming rebounds na naibibigay na ngayon. And Napay, the top of the key, misses the shot. Ayan na si Taugan, stretching. Hinulog sa ring ang bola.
Lastic Man, Taugan. Grabe, pwede partner, pwede coach. Pwede nating bigyan ng moniker tong batang to. Grabe. Ayan na naman si Chensa. Hinaharangan ng depensa. Pumasok ang 3 points ni Platilla. With 7 seconds, Napay. Dumipensa, crossover. Yun lang. Turnover. 3 seconds ang nalalabi sa ating second quarter. With 55-36. Lamang po ang Baaw. Ayan na, nagmamadali si number 28. Pera misses the shot, and that, ladies and gentlemen, ends our first half with a score of 55-36. Magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. And kami muling nagbabalik dito sa Iriga Sports Complex, labanang Baaw versus Balatan. And para naman sa ating first half leading scorers, para sa Balatan si Belista with 5 points and si Belmonte with 5 points din. For Bao naman, si Kenneth Taugan and si Pete Rito. Taugan with 12 points, si Rito with 4 points. And not only dun sa 12 points na yun na ibuslo ni Taugan, but the excitement na na-generate Grabe. niya. Grabe yung mga flashy moves talaga, yung mga hinuhulog niya na lang sa ring. Kaya medyo maganda. Ayan again, number 6, Belmonte with the 3. Kanina pa siya tumitira ng 3, napapansin ko. I guess may lisensya. Ang number 6, si Normel Belmonte. Yes. Ng Balatan na tumira sa labas. Right now, it's not the offense that they have to think about. It's the defense ang kailangan nilang pagtuunan ng pansin. Yes, Huwag nilang bigyan ng napakadaling mga tira itong Baaw para magkaroon sila ng opportunity na makahabol. Yes, coach. Kung nakikita mo ngayon, medyo malaki ang front court. Tama, front court ng Baaw. Baaw with number 5 pumasok.
si Jeffrey Llagas. Ayan na naman. Napay, all alone for 2. Grabe. Coach, parang ang gaan ng katawan ng Napay. Pag lumipad, akala mo papel lang. Ayan na, intercepted. Again, Napay. Naagawan ni number 7, Castro. Castro attacks the basket. Lays it up. Ayan na. Napay gives the ball to Mon Mabayo. Mon Mabayo tinitingnan. Pumps the ball. Tinago. Reverse. Nakakuha ng foul. Mon Mabayo will troop to the line for 2. Ayan na naman yung kanina sinasabi natin, talagang attacking the basket. Iyon talaga. Pag nakita ni Mon na open, he will attack and drive to the basket, Coach. Yes, partner. So nakita natin, hilaw yung 2-3 defense ng Balata na binigay nila. And nag-take advantage doon si Mabayo. And makikita talaga uli natin na if ganito at ganito ang ibibigay nitong Balatan, lalaki at lalaki nitong Kalamangan. Yes, parang nakakita ng candy si Mon Mabayo. Parang kukuhunanin sa mga bata ng Balatan. Ayan na, Castro entering the half-court line, attacks the defense, kicks it out to number 3. Recchio to number 7, Castro for 3. No good. Rebound by number 25, Taugan. Outlets to number, yun lang, Mintes. Na-rebound ni number 7. Number 7 with a putback. Noel Anastasio with the 2. Recchio, hinihintay mga kampi niya. Dribbles the ball with a crossover. Sapal ni Mon Mabayo. Mabayo outlets to Napay. Napay with a layup. Scores! Yung bao na nga yung lamang, yung bao pa rin ang mas aggressive sa depensa. And then lahat, kung nasa ng bola, nandun sila. Kita mo naman, Coach, alagang hinahabol nila kung nasan yung bola. Gandang galaw, Coach. Namintis lang. Offensive rebound ng number 30, si Jomar Salazar with his 2 points. One thing na ayaw natin makita dito sa Balatan is yung body language nila biglang mag-drop or maging negative yung body language nila, kasi pwede yun magsabi na parang nag-give up na sila. Ayan, nakakita tayo ng sana wala naman ngayon. Umiwas na si Mon Mabayo. And then, ayan, meron tayong update. After ng incident yan, meron tayong update kay Barbie. Barbie, take it away. Thank you, Coach Peter and Coach John. Ngayon naman ay makakapanayam ko ang coach ng Team Baaw, si Coach Archie Agnas. So, tanong ko lang po, Coach, ang team nyo ay leading in this ball game. Can i-share mo naman po sa amin kung ano bang advantage ng inyong team sa laban na to? Medyo yung mga game plan namin, ginagawa na nila ngayon. So, hindi katulad nung first quarter, medyo sabog-sabog pa. Siguro kasi first game, kaya medyo ano pa sila. Pero ngayon, medyo okay naman na. Sir, nagagawa na nila yung mga game plan namin, kaya leading kami. Ilang weeks or months po ba kayo nag-prepare for this tournament? Almost 2 months. 2 months. Wow, the passion nga naman. So, Coach, i-shout out mo naman ang supporters ng Team Baaw. Shout out po sa mayor namin, nandito ngayon sa audience, nanonood, mga taga-Baaw po, yon. Tapos yung family ko, shout out ko rin. Asawa ko, hi. Thank you so much, Coach Archie Agnas. That's the latest. Back to the panel. And we are back, number 30 with pass to no good. Ayan, grabe. Grabe yung talo ni Taugan. Taugan, outlets to Napay. Napay. All alone for 3. Kaboom! Ang ganda ng 1-2 punch combination nito ni Napay and ni Lastic Man Taugan. Oo, grabe si Lastic Man. Paka-rebound, hanap ka agad. Nakakita ng foul ang ating referee for number 5, si Jeffrey Llagas. Grabe, Coach. Talaga yung intensity ng dalawa. Alam na nila kung saan sila pipwesto at saan nila ipapasa yung mga bola para lang makascore sila. Castro passing to the pad up. No good. Yun, grabe. Si Taugan diving for the loose ball. Lumay up. Nakakuha ng foul. Grabe talaga. Aggressiveness ng isang Kenneth Taugan. He will troop to the line again sa kanyang free throw. Yung laro ni Taugan ngayon na nasa 2020 na, it reminds me of someone na nakita ko maglaro in Naga City back in 2010. Maybe konti nakakilala, but si
Fernan Candia na naglaro sa Naga City before. Ganyan din yung mga talunan, ganyan din naman yung mga bitawan. But hindi nagpatuloy ng career niya. So, ito, nakikita ko kay Taugan yung mga ginagawa ng Fernan Candia nung panahon. Yes, ganoon naman, coach. Parang every generation by generation, may nakikita tayong mga duplications ng mga galaw, ng mga tindig ng isang players. So, dapat talaga, we should develop players na talagang mag-compete sa mga ganitong level. Napay, dribbling, waiting for his teammates with the hesitation, with the emergency pass. Nakuha ni Taugan. Untis. The pad up, all alone. 4-2. Bukit. JC with the 2. Anatasio to Napay. Napay, cross courts to Mon. Mon, open for 3. No good. Rebound by Recchio. Recchio entering the half-court line. Passes to number 7. Turns it over. Ayan na, si Napay, nag-iisa. Humabol yung depensa ng Balatan. Nako, na-rebound na naman ni Lastic Man Taugan. Yes, partner, si Lastic Man Taugan. Grabe. Kung nasa ng bola, nandun ang ating Lastic Man. Talagang number 22. Inatake, Recchio. Fakes, pump, job for 3. No good. Rebound by number 22. Missing the shot. Recchio, open for 3. Pinasa kay Dapadap with the floater. Challenging the defense of center ng Baaw. Iyan na. Inaatake ni number 7. Si Anatasio. Nakakuha ng foul. Kay number 7 din na si Alexander Castro ng Balatan. Medyo, coach, napapansin ko siguro factor yung weather. Kasi medyo nakikita ko yung mga players natin medyo tumutukod ka agad as early as third quarter. Kaya medyo factor din siguro yung weather natin ngayon. Maybe, partner, pero yung eagerness mo kasi talagang maglaro at magpakitang gilas would supersede dun sa weather na nararamdaman natin ngayon. And eto nga, si Napay, si Taugan, si Rito, talagang bigay na bigay yung bigay na bigay. And we have a timeout with 5 minutes and 20 seconds remaining. 73 for Baaw, 41 for Balatan. Hindi natin napapansin, coach, paunti-unti na talagang lumalayo ang Baaw. And now, we have an update sa ating courtside reporter na si Carmela. Carmela, magandang hapon sa'yo. And now, I'm with the head coach of Team Balatan, Coach Elmo Salahe. Coach, good afternoon po. Good afternoon. So Coach, right now, muna ang Team Baaw. Ano po ba yung magiging adjustment nyo or yung magiging playstyle upang makabawi dito sa ating second half? Sa totoo lang, ma'am, talagang underdog kami kasi ang Balatan walang import. Purely talaga homegrown lang kasi parang yung pagpili nga ng players namin parang kabus kami sa panahon. Kaya yung time namin sa pag-prepare nito, wala nga isang buwan. Kaya parang nangangapa pa kami. Tapos yung iba kasi, ma'am, ng mga player dyan, parang may mga hanap buhay na hindi nakapag-focus ng practice kasi siyempre masuunahin nila yung para sa pamilya. Alright, Coach. Sabi ko lang naman, enjoy lang kakunin yung laro. Kung anong kaya natin, aksipin natin. That's right, Coach. But anyways po, we are also live. May gusto po ba kayong batiin or i-shoutout? Shoutout po sa family ko, sa Balatan. Thank you, Coach, and good luck po ngayon. At narinig na nga natin si Coach Elmo Salahe. Take it away, Coach John and Coach Peter. Maraming salamat, Miss Carmela. And maraming salamat din sa coach ng Balatan. Okay. So kanina, partner, sinabi mo na lumalaki na talaga yung lamang. And based dun sa interview kanina kay Coach Archie Agnas, sabi niya, sumusunod na yung mga players doon sa game plan. So very important that the players will contribute and follow the game plan kasi pinag-isipan ng matindihan ng mga coaches para lang makakuha ng advantage against their opponents. Yes. Yan na, Vinculado, 4-3. Kaboom! Grabe. Ayan na.
Grabe partner, talagang medyo umaalago na ang opensa ng Team Baaw. Good recognition para kay Mon. Nakita niya na open ang kanyang teammate. And yun, nakabuslo ng 3 points. And again, Mabayo with a behind the back dribble to Napay. Napay, open for 3. No good. Rebound by Mabayo. Sabay tawa, Bukit. Basic. Nako po, may nasaktan ata. Si number 22 ng Team Balatan na si Dapadap. Yes, partner. But in a basketball game, yung physicality is a part of it. It's because of the competitive nature ng mga players. Yes. And nakita naman natin na walang ill will yung contact na yun. Oo, sana naman he's okay para naman makabalik pa siya sa ating laro. And now we're seeing Recchio at the top of the key. Kicks it out to number 28. 28 with the baseline jumper. Bukit. Grabe. Si Peña. Magandang galaw. Pinakita. Imperial. Kumos over against Peña. Binigyan ng pick ni number 5 na si Llagas. Imperial. Misses the shot. Vinculado with the ball. Pinasa kay Mon. Mon with the no-look pass kay Imperial. Imperial attacks the basket. Scores. Sabi, medyo slow mo yung galaw pero effective, coach. May mga players talagang ganun. Akala ko mo, coach, mabagal pero when he's on the court, talagang very effective. Yes, partner, kasi yung change of pace and change of speed is one of the key factors para makakuha ka ng advantage against your opponent. Hindi kasi pwedeng mabilis ka lang and madali ka niyang mahuhuli. Yun, ang gandang galaw. Vinculado with the Euro. Nakakuha siya ng foul. And Vinculado will go to the free throw line para sa kanyang dalawang tira. Vinculado makes his first free throw. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur leg ay hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And we are now live sa Iriga Sports Complex to witness ang labanan ng Baaw and Balatan. Para sa ating mga late tuners, coach, pakilala ulit kami. Ako si John Bachiller and between my partner si Coach Peter Barcelon. And right now, we are enjoying the game na mas nag-enjoy ang Team Baaw. Yan na, Vinculado trying to dunk. Grabe. Grabe, coach. Gulat ako dun, coach. Medyo sabi ni Recchio, hindi pa oras para mag-showtime. So, binigyan niya na medyo hard foul. Kasi si Vinculado susubukan mag-dunk. And he is back again para sa ating charity stripe. One of the good traits ng isang basketball player is never giving up on a play. Yes, coach. So, kahit na iwan ka na, you have to hustle back para makapag-defend ka. Kasi kung hindi, most of the time, hustle back ka ngayon sa bench, nakaupo ka. Yun, ngayon, alam nyo na. Alam nyo na, si Coach Peter, once na ma-hustle kayo, yung oras natin dyan, yung mga possible na mag-tryout sa'yo, Coach, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Napay, the top of the key attacking. Nahuli ni number 35. Alando. Unsportsmanlike foul ang tinawag kay Mon Mabayo. I guess medyo hindi nagustuhan ni Mon ang tawag sa kanya. I think that was when si Mon Mabayo parang nag-cross dun sa likod ni nung Team Balatan player. And right now, kaya ang sinabi natin kanina, may mga chances na pwede natin ma-review, may mga chances na dire-diretso tayo. So, nagko-contemplate ngayon yung Baaw if they are going to challenge, but I think hindi na nila i-challenge. Coach, para sa para sa viewers natin, ilang beses ba tayo pwede mag-coaches challenge sa isang laro? Isang beses lang tayo pwede mag-coaches challenge, one for each team, and kahit ma-approve or ma-decline, di ba? So, wala na, hindi mo na magagamit. So talaga kailangan ayusin din kung kailan magbibigay ng coaches, kailan i-request ng coaches challenge. Yes. Yung mga crucial plays na lang siguro. And then as we take a look, the baseline jumper ay the fall away ng ating number 30 Salazar.
Vinculado for 3. Kaboom! Plus a foul on number 30, Salazar. Grabe, partner. After Taugan, meron naman tayong number 8 na si Vinculado na kumakamada sa quarter number 3. Yes, so nagiging parang balance yung attack nila. And kitang-kita naman na may foul kasi you have to let the shooter land dun sa area niya. Hindi mo pwedeng i-encroach yung area na yun na mabangga mo siya. So kahit maganda yung challenge mo, pero yung landing spot ng shooter is na-occupy mo, matatawagan ka ng foul niya. Yes. Ano pa naman, si Vinculado is very steady when it comes sa free throw line. Sa bilang ko, wala pa atang minimintis na free throw si Vinculado. And it's one of the factors sa isang basketball game is yung free throw shooting. Kasi may mga nakita na ako mga games na natalo ng by 5 points pero ang namintis nila is 12 free throws. Sasabihin nila kung na-shoot lang natin yung kalahati, yes, panalo pa tayo. Yun usually naririnig pero tama naman talaga. We have, kumbaga, every point counts. So talagang kaya nga sinasabi ng mga, pabiro, ng mga free na nga eh. Yung ma-shoot, mga ganon. Yung mga motivation na free na, i-shoot mo na. Parang ganon. So, tingnan natin. Meron tayong clarifications na nangyayari sa gitna ng court. We'll wait for the announcement. Ayan. As we take a look, si Recchio heading to the free throw line to take his free throw shot. Makes the first one. Di pa. I guess natawagan ng double foul ata. Ay technical free throw siguro ang in-award kanina sa Team Balatan. And ito yung bonus free throw ni Vinculado. Vinculado with the bonus free throw, misses the shot. Rebound by Dapadap. Nako po. Bawal yun. Bawal Kasi yun. pwede mong isave yung bola, patamain sa kalaban mo. But it has to be from the shoulder pababa. Pababa. Kasi pag sa ulo na yan, it can cause harm sa players. In that case, talagang tinamaan ng ilong ni Imperial. Ni Ira Kim Imperial. Nakita ko yung mga reaction ng mga fans nating babae nung tinamaan si Imperial sa mukha. Napaaray sila. Ayan, yan na yung sinasabi mo, Coach, kanina na review na talagang malaking tulong sa isang laro. So right now, kahit lamang na tong Baaw team na to, they are still having fun, they are still working hard. Yes, na medyo opposite sa nangyayari ngayon dito sa Balatan. May mga frustrations na silang pinapakita from their body language. Kasi talagang naka-instill siguro sa Baaw na talagang they're determined to win this game para sa kanilang munisipyo. And it's an unsportsmanlike foul. Ang tinawag kay JC Clarkson ng Baaw, ay ng Balatan. Tingnan natin kung maapekto ba yung pagbato ng bola. Ayan na yung replay natin, Coach. Makikita na, ay nako po. Nako po, medyo solid, Coach. Nakita ko yung reaction mo nung tinamaan ng bola si Imperial. Ayun na nga, may factor, medyo nahilo-hilo. Hindi niya na-shoot ang kanyang first free throw, Coach. Yes, partner. So, again, it's a very dangerous play yung nangyaring ganun. Kasi sa mukha yun, sa ulo yun. Ayan na, medyo nakabalik na. Pinasok ni Imperial ang kanyang free throw. We have 2 minutes and 38 seconds remaining. With 87-47, lalamang ang Baaw. Imperial. Binabantay ni Recchio. Imperial kicks it out. Nabitawan ng bola ni Vinculado. Bola pupunta sa Team Balatan. Yan, Coach, kung nakikita mo ngayon, Coach, medyo may mga veterans na nasa loob ng court. Ang Balatan with the likes of Salazar and number 9, si Porlante. Recchio against Imperial. Recchio, step back. Pinasa kay Salazar. Salazar with a free throw jumper. No good. Rebound by Rito. Outlets to Napay. Napay flies and scores.
Ayan na naman ang very steady guard na sinapay. Recchio with a baseline 3. Challenge by Mon Babayo, no good. Napay, tinitingnan ng depensa, inatake, umiscore. Back to back, score for Napay. Recchio to Belista. Belista no good. Rebound by Mon Babayo. To Vinculado. Vinculado, tinitingnan ng depensa, inatake, lumipad. Wala, rebound by Rito. Rito, nakakuha ng foul and will troop to the line for a 2 free throws. That was a bit of a scary situation para kay Napay. Kanina medyo may ininda siya dun sa pag-land niya na yun. Oo, nakita natin na medyo nagpapalit talaga siya. Medyo umika-ika, papuntang bench nila. And now, nakikita natin si Rito making his first free throw. Grabe, coach. Kita mo naman si Rito. Medyo, kahit medyo bulky, medyo, he is agile, gumalaw. And he has a soft touch pagdating sa free throw. Ate mo? Grabe. Yes. Okay din ang bata. Para siyang prototype na siya ng mga big men ngayon na hindi lang sa poste, but meron ng ability to dribble the ball, run the floor. Yes. Grabe ang evolution ng basketball. Oo, grabe. Yan Belista kicks it out. Natawagan ng 3 seconds. Sa balatan. Yan yung mga overpassing. Tira mo na, pinasa mo pa. Pero kung gano'n din naman kasi yung situation, titira ka na, biglang may nakita kang pulang ulo na tumatalon sa harap mo. Biglang lumitaw. Kaya ibibigay mo talaga yung bola. And now, as you take a look, Imperial. Vinculado for 3 again. Grabe ang quarter na to para kay Vinculado, I guess. Nakatatlong 3 points na siya. Ayan, Recchio. Passes to na sobrahan ng depensa. Imperial. Nakakapagtaka lang, partner. Sobrang init sa labas pero umuulan ng tres dito sa sana ganun din sports yung complex. kalamig, ang init. Ayong ilalabas dito sa loob ng ating venue. Pero grabe. Sa my count, siguro nakatatlo na. And talagang, tumira din. Babawi ni Belmonte. Binawi ni Belmonte. Coach talaga. I guess si Belmonte is a strict shooter talaga or he has the license to take the shot kaya kanina pa siya tumitira. Nako, turnover para kay Imperial. Imperial nagkaroon ng dribble, double dribble sa pagtawid niya ng half court. And I think this is the first time na naglaro sila dito sa venue natin kasi this is a brand new facility. Okay. So baka pa nanibago, talaga sila. Nanibago. Yes. Ayan na, nakakuha ng punto si number 9 ng balatan na si Sir Porlante. Ayan, Coach, we have a update or report para sa ating courtside reporter na si Carmela. Carmela, take it away. Tuluyan na ngang hindi makakalaro si Junjun Dapadap, ang player ng Team Balatan dahil sa injury na kanyang natamo. Simula pa lang raw ng first half ay nakaramdam na ito ng knee sprain, ngunit pinilit niya pa rin maglaro hanggang ngayon dito sa ating second half. Kaya ngayon, muli pa bang makakabawi ang Balatan o magiging dagdag na ito na disadvantage para sa kanilang team? That is the latest update para sa Team Balatan. Back to the panel. Maraming salamat sa Carmela. Yun pala, Coach, yung nakita natin dito, player na si Dapadap, number 22, si Jonito, talagang knee sprain. Medyo hindi bad news for them talaga kasi knee sprain is somewhat serious talaga. Yes, compared to sa mga ankle injuries lang. Mahirap kasi talagang tansyahin yung sa tuhod. And we don't want to hear yung mga gantong klaseng mga instances sa mga players kasi gusto natin makita yung best nila Trinidad for 3, kaboom! And that ends a third quarter with the booming 3 galing kay Agustin Trinidad. Nako po, Coach, the score is 100-55. Yes. Lamang ang Balatan. Magbabalik po kami.
And we are back sa ating fourth and final quarter. Labanang between Baao versus Balatan. Coach, thoughts sa ating nakaraang quarter? Maganda yung 3-point shooting ni Bincula. So, dito nakikita ko na para sa Balatan, parang medyo sealed na yung fate nila ngayon. The only thing na pwede nilang madala after this game is the learnings and the experience na nakuha nila dito. So, kailangan nilang mag-adjust, kailangan nilang mag-develop para sa mga susunod na laro nila, maging maganda ang maging kahinatnan. Coach, after quarter number 3, ang ating mga leading scorers sa Team Baao with 12 points, si Vinculado and si Taogan with 6 points. So right now, sa balance scoring pa rin dito sa Balatan, not much of notable players. So kailangan pa talaga nilang i-upbeat yung yung ginagawa nila. Yes, Coach, yan, another 3 para kay Belmonte, missing the shot. Vinculado, Yinoyo, tinira ang layup, pasok. Grabe, Coach. Once he's open, talagang he will attack the basket. Alam mo, it reminds me of parang yung mga strides ng parang si Scottie Thompson, pag tumalon, ang taas din. Yes. Pero ang iniisip ko lang because of the very good game na meron si Vinculado ngayon, hindi kaya birthday ng batang to? Pwede, Coach, di natin alam. Malay natin, birthday talaga. Kasi grabe, off the bench, pinasok yan si number 6 with a behind the back pass kay Jordan Clarkson ng Balatan. Nabitawan, bola, pupunta sa Baao. Coach, para natin, di pa ulit pinapasok si Taogan, Ganon kalalim din ang bench ng Baao kasi medyo matagal-tagal na rin hindi nakakabalik si Taogan. Pera, yes. Number 28 attacking, block by Bilista. Dapadap against number 4. Dapadap attacks, binangga ni number 4. Siya yung nagiba. Oo, binangga ni number 4 si Francis J. Consulta. Medyo nasaktan. Sana naman ay nako po. Yun na nga. Sana naman nakita natin si Dapadap. He's grimacing in pain right now. Talagang I hope he's okay. Parang just the case binump ni number 4 Consulta. And humahawak siya sa kanyang left hand. Sana naman maging okay pa rin siya. Yes, partner. So ayaw talaga natin makakita ng mga players na coach, nasasaktan. Sobra. But again, it's part of the competitive nature ng mga basketball players, yung physicality. Playing tough but not playing dirty. Yes, yun naman may borderline naman yung pagiging physical at pagiging madumi. Yun naman lagi sinasabi ko kasi nag-uumpisa na rin ako mag-coach ngayon parang wag tayong magiging madumi. Doon lang tayo sa borderline na may physicality. May clarification sa table officials natin. Again, the time remaining is 7 minutes and 59 seconds. We are live pa rin here po sa Iriga Sports Complex sa napakagandang bagong gawa pala. Sabi ni Coach na Iriga Sports Complex ay siyempre ang Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg ay hatid pa rin sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa. And then sa Facebook Live din, Coach, anong natin? Meron din tayong Facebook Live and meron tayong YouTube channel na pwede nyo panoorin ang mga replays ng mga laro and kumuha ng mga videos na pwedeng ipang story at, at pang palit profile picture sa ating mga Facebook. So, very active tayo sa social media, sa Facebook, sa YouTube. So, kailangan nyo lang mag-click and subscribe. Yes, Belista nasa free throw line making his first shot. Meron tayong another substitution. Linabas si number 7, si Alexander Castro. So, may warning tayo for delaying the game? Yes. Nabigyan ng warning.
hinatulan ng ating partner, si Coach Ru. Coach Para sa Ru. ating Coliseum announcer or barker, Belista. Missing the second one. Number 13, Platilla rushing for the ball. Makes the 3. No good. Rebound by Rito. Rito. Outlets to Trinidad. Trinidad wisely waits for his teammates. Rito. Hinaharangan ni Platilla. Consulta with the open 3. No good. Rebound by Belmonte. Belmonte. Hinaharas. Passes to number 8. Shano. With the spin, nabitawan. Ayan na si Trinidad. Pinasa kay Pera. Pera. And 1 plus the foul. Yun. Nakita natin yung bench. Nasa likod ng bench ng Bao nung nakascore si number 28 Pera. May fans na dala ata to si Sir. So that was possible because of the defense ni Trinidad. Yes, The oo. Coach Mabs ng Bao. Oo, pwede coach, pero medyo mahaba yung shorts eh. Sa bagay. Medyo mahaba, pero yung buhok pareho. Pero sa shorts, medyo duda ako kasi si Coach Mab, si Dosot yan, maiksi. Number 13, Platilla to number 9 with the fake. Number 6, Belmonte, open for 3. No good. Rebound by number 8, Shano. Against Rito with the follow away. No good. Rebound by Consulta. Consulta. Dribbling. Gives it up. Na-intercept ni number 8. Number 9. Porlante. Belmonte. Attacking. Behind the back sa number 8 na si Shano. Gives it up to Belista. Ilista mo na. Ayan na, medyo binababa ng balata ng kanilang ang kalamangan ng Baaw. Field number 13, Trinidad, pinasa kay Rito. Rito, nabitawan ng bola, si Nave. Nakuha ni Belista. Outlets to Platilla. Platilla, hinaharangan ni Vinculado. Belista, open for 3. Passes to Belmonte. Belmonte to Platilla, 10 seconds to shoot. Belmonte to Shano against Rito with the post. Belmonte with the corner 3. No good. Rebound. Nahuli, coach. Nahuli. Si number 8, Shano, medyo ginamitan ng mga pinagbabawal na technique. Ito yung mga technique na natutunan namin ng mga panahon namin. Yes. Medyo effective pa yung coach ngayon. Medyo nakakatakas pa sa mga mata ng referees yan. Pero di nakatakas that time. Kaya medyo natawagan ng violation. Right now, itong ginagawa ng Balatas would help them in the second game. Kasi hindi dapat gano'n na mauuwi sila na talo na sila tapos down pa sila. Yes, and on the part naman ng Baaw, yung mga seldom used players ni coach, binibigyan niya na rin ng oras and para sa mga next games, magkakaroon sila ng kumpiyansa pag pinasok. Yes. Malaking bagay yon para sa mga hindi nakakapag. Yes, ayan na ho, yung ating Coach Mab na mahabang shorts na si Trinidad, all alone for 2. Coach, kumbaga medyo bagsak na yung moral ng Balatan but still kita mo naman talagang tumatakbo pa ang Baaw sa kanilang fast break. Ito kasi yung dapat na ginagawa ng mga teams na kahit lamang na sila, dapat dire-diretso pa dahil ayaw nila magkaroon ng relaxed feeling. Yes. Kasi pag kalaban nila lang malakas, baka dumating din yung relaxed feeling na yun. May mga coach talagang gano'n na when you should be ready talaga kahit ikaw yung nasa dulo ng bench na pag tinap ka, you give your all para lang talaga para sa team. Ganoon naman talaga dapat yung mindset ng mga players. Just be ready. Maging kondisyon. Yun lang naman talaga ang buhay ng isang basketball player. Ayun na. Tumayo na. Naka-bandage ng kamay. Nako, medyo mahirap na. Bumalik ata. Medyo si Dapadap suffering a so partner, dalawang Dapadap ang naku po, ang injured ngayon. Naku po, kung magkapatid sila at uuwi sila sa bahay nila, nako, sermon na makukuha nila sa kanilang mga nanay at tatay, talagang sasabihin nila na wag na maglaro ng basketball.
Pero alam mo naman talaga ngayon, coach, kahit may masakit ka, may nararamdaman ka, talagang hindi. Basta pagdating sa basketball, talagang bibigay natin yan. Yes, partner. You can never play 100% healthy sa basketball. Laging may konting damage yan. Pero still, talagang maglalaro at maglalaro. Ganun talaga tayong mga players. Mabayo, outlet sa Trinidad. Trinidad to Pera. Pera pumps, no good. Trinidad with the offensive rebound to Datu. Datu passes to Pera. Pera bumangga. No good. Trinidad with the rebound. Free now ni Porlante. Porlante. It's a bit surprising na binalik pa nila si Mabayo. Yes, dahil despite the big lead talagang binalik nila. Siguro, may mga ganun, coach, kasi na I noticed Mon nung sa Albay-Leg kahit talagang gusto niya kasi gusto niya daw magpa-kondisyon lagi. So, siguro humingi siya ng minutes sa kanyang coach. So talagang grabe yung hustle and Mabayo effort. with a crossover. Ayan, yan sinasabi ko, coach. Gusto talagang umatake ni Mon. Belmonte, ginugulo ni Vinculado. Passes to Recchio. Recchio with the medium range jumper. Bucket. Grabe. Grabe, ganda. Ganda ng outside shooting ni Recchio. Very calm and composed pag umangat na. At kitang-kita yung follow through. Ayan na, coach, ang ating last stick man. Binalik na sa laro. Ay, grabe. Recchio with the side step again. Mon Mabayo for 2. Grabe. All heart. All heart. All heart, Recchio. Yung ibang mga players may intimidate na pagdating kung si Mon ang depensa. Pero si Recchio still attacking nang walang takot. Yan na Trinidad. Mabayo. To Datu. Fake spins with under goal stab. Gandang galaw, coach, ni Dato. Pero nahampas siya sa mukha. Hinawakan niya yung kanyang panga. And he will troop to the line for 2. Kasi penalty na rin ang Team Balatan with 3 minutes and 42 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. I stand corrected. 3 team fouls pala. Medyo active shooting pala yung nangyari kay Datu. Number 77, napansin mo, coach. Number 77, Malaluka Doncic yung itsura. Yes, partner. So, gusto rin natin makita yung mga Malaluka Doncic na galaw. Oo. Very, coach, talagang ina-admire ko si Luka Doncic kasi hindi siya mabilis. Hindi siya malakas, pero when inside the court, grabe yung ginibigay na laro. Ayun. Turnover ni Luka Doncic ng miscommunication kay Luka and Sakuragi ng Bao. Pero may inaabangan pa ako na isa pang highlight move ni Lastic Man natin dito eh. So hopefully makabigay pa siya sa atin. Sana naman meron kasi alam mo meron tayo last week naglabas po tayo ng top 10 place sa ating first week ng Bicol Cup Kamsur Leg. And it's something na bago talaga, especially here sa Kamsur, na mayroong mga ganyang klaseng highlights. Number 7, si Anastasio hinulog sa ring ang bola. Again, another outlet pass and the rebound galing kay Mon Mabayo. Recchio. Ayan na, Vinculado. Vinculado all alone for 2. No good. Rebound ni Lastic Man. No good. Hindi nahuli yung tulak ni Shano kay Anastasio. Salazar. Recchio. Recchio. Nakatakas doon ng foul. Hindi nakita ng ating magigiting na referees. Yan na, coach. It's high time para sa mga bench players na mag-produce sila para sa next game. Kumbaga, mabigyan ng pagkakataon na may pasok ulit. Ayan, pasok ulit si number 8, si Domingo Peña Jr. para sa Balatan. With 14 seconds na nalalabi sa ating shot clock. Salazar. Passes to number 35, Alando. Alando. No good. Rebound by Shano. Block by Mon Mabayo. Mon Mabayo with a good defense. Ang gandang depensa. Rebound ni Mon Mabayo.
Kanina maganda yung naging cut ng Salazar. Kung ganun ang ginagawa nila nung first half pa lang, baka iba yung storya natin ngayon. Ayan na coach, talagang hindi pa rin matapos ang magandang opensa ni Taugan. Hanggang fourth quarter, nadala pa rin niya ang kanyang aggressiveness. Yun, with a baseline jumper. Recchio attacking the defense. Salazar drops it up to Shano. So Salazar, no good. Anastasio, ayan. Dako po, ayan ang sinasabi ko. Talagang di pumayag si Vinculado with the slam. It's over. Yes, I guess papasok yun at papasok sa ating top 10 place. Sigurado yun. Ayan na ata, muntik nang maagaw yung hinihintay mo. Salazar with the pull away. Ayan na. Ayan na hinihintay natin. With the two. Hindi si Taugan yung nag-finish. Ayan na ho, talaga the balloon is kumbaga yung lamang nagbalo na talaga, sobrang laki na. With 1 minute and 14 seconds, I guess sana naman matapos lang laro nang walang injuries. And then si Peña crossing the half-court line. Duty foul para kay Anastasio. Another substitution. Ayan na coach, yung na-notice mo na ilalabas na si Mon. Ay, hindi pa pinalitan. Gusto pa talaga maglaro ni Mon. Si Vinculado yung Yes, pinasok si number 91, si Kidwell Atienza. Peña Jr. at the top of the key. No good. Number 14, si Ekal Mintisantira. Yan na si Luka Doncic ng Baaw. Outlets to number 7, si Anastasio. Anastasio with the alley-oop. Ayan na. Elastic Man Taugan delivers again. Eto na yung sinasabi natin kay Elastic Man Taugan. Hindi ka binigo, coach. Nag-aantay ka ng highlights. Sige, bibigyan ka niya. Ayan na, intercepted again by... Mukhang may isa pa. Oh, yan na. In case nagkahiyaan na, sabi niya, Taugan, marami na ako exposure, ikaw naman. So, yan talaga, that's it all. Kumbaga, yun ang naging tempo ng laro. Yung speed and aggressiveness ng Baaw ay, ayan na, Luka Doncic saving the ball to Anastasio. Anastasio. Oh, turnover. Sayang, with 12 seconds remaining sa ating quarter. I guess, yun na nga. Inihintay na lang ng Balata na maubos ang ating oras. Yes, partner. So right now, 1 win for Baaw and 1 experience for Balatan. Yes. Yan na po ang pagtatapos ng ating laro with the score of 127-66. Panalo po ang Baaw. Grabe, what an exciting game ang nangyari. Highlights na nakita natin sa mga notable players, and then the ever reliable hustle and aggressiveness of Mon Mabayo. Ayan coach, antayin na natin kung sino ang ating magiging kasurog best player of the game. Sana naman dun yan sa mga binanggit nating players kanina. Yes, partner. I think dalawa lang yan ang pagpipilian nating MVP player of the game, kasurog player of the game. Sa tingin ko, para sa akin, si Elastic Man. Oo, si Elastic Man. Yan yung highlights ng and I think the other one is Vinculado. Yes, kasi nagpaulan siya ng 3 points kahit mainit. Pero di ka nagkamali at nakita ko na lumapit na ang ating cameraman para bigyan ng isang picture si Vinculado. Ay, si Taugan pala. I'm sorry. Si Taugan, hindi ka nagkamali coach. Si Taugan talaga ang ating kasurog best player of the ball game. Isang laro pa lang si Taugan, nabigyan na kagad siya ng moniker. Yes, The Elastic Man, Taugan. Thank you sa iyo, coach, kasi talagang Elastic Man naman. Pag talagang tumalon, alam mo yung kamay, talagang iunat niya, kaliwat kanan, tumatalon. So, iyan nga pala, si Tegalo, ang ating kapatid ng ating commissioner na si Ino. Magandang gabi sa iyo. Ay, magandang hapon pa lang pala. Loverboy, magandang hapon po.
And now, hintayin lang natin kung magkakaroon tayo ng interview para sa ating kasurog, best player of the ball game. Grabe coach, medyo napupuno-puno na ng konti. Nakikita ko na medyo yung mga sa upper left part ng ating sports complex ay medyo pumupuno na. And nakikita natin si Mayor na medyo tuwan-tuwa sa panalo na binigay sa kanya ng kanilang kupunan. Yes, partner. So, kung mapapansin nyo, habang naghahapon na, lumalabas na yung mga tao para sumuporta dito sa ating mga teams and dito sa ating liga. Yes, ganoon naman coach. Talagang after mo magsimba at mamasyal, pwede ka dito pumunta sa Iriga Sports Complex para manood at ma-witness kung anong klaseng brand ng basketball ang binibigay ng Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. So, isa pa pala sa mga naging notable players for today, si Trey Young ng Naga City. Etong sinapay. Oo, Trey Young nga. Sa bilis. At liksi talaga. Ni Trey Young. Ayan na po. Magkakaroon tayo ng interview sa ating courtside reporter na si Barbie para sa ating kasurug, best player of the ball game. Take it away. Thank you, Coach John and Coach Peter. Kasama ko na po ngayon ang kasurog player of the game coming from Team Baaw, si Ken Taugan, jersey number 25, having 49 points, 8 rebound, 9 assists, 1 steal, and 1 block. Congratulations po for being the kasurog player of the game. Tanong ko lang, ano po ba yung naging contribution mo sa grupo nyo para kayo manalo? Ang naging contribution ko sa aming grupo ay ang sa points and sa depensa, and marami pang kulang na kailangan naming sa laro. So naka-live stream tayo. I-shout out mo naman ang iyong mga supporters. Shout out po sa sa Magaraw and sa family ko, family Taugan, and sa Team Baaw, and sa girlfriend ko. Yan. Maraming salamat and congratulations Ken Taugan for being the kasurog player of the game, and congratulations Team Baaw. And this is our game 1 for today. Abangan niyo po ang ating second game. It will be Bula versus Nabwa. And this is Barbie Floriano, your Ako Bicol Comsur Leg courtside reporter. Magandang hapon mga kasurog.